The Lord be with you and with your spirit. A proclamation from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven. Everyone who listens to these words of mine and acts on them, will be like a wise man who builds the house on rock the rain fell the floods came and the winds blew and buffeted the house but it did not collapse it had been set solidly on rock and everyone who listens to these words of mine but does not act on them will be like a fool who built his house on sand the rain fell the floods came and the winds blew and buffeted the house and it collapsed and was completely ruined the gospel of the lord praise to you lord jesus christ please be seated ang salita ng diyos ay pag-ibig kaya nagbibigay buhay nagpapakilos nagpapagalaw sapagkat ang palatandaan ng buhay ay pagkilos at paggalaw. Pag isang sang tao sa mahabang panahon ay hindi kumikilos at gumagalaw, magsususpet sa ka na dyan, baka patay. Kaya ang salita ng Diyos ay pag-ibig, nagpapabuhay. At kung mahal mo ang isang tao, yan ang hangat ng umiibig sa iyo. Mabuhay ka sana. At yan at kikilos at gagalaw upang ang paghangat na yan na mabuhay ka sana ay maganap. At sapagkat ang pag-ibig niya ay walang hanggan, gagawa niya ng paraan na ang buhay mo rin ay walang hanggan. Kaya yan ang ginawa ng Diyos. Mahal tayo niya. Mabuhay kayo. Sabi niya. At yan ay isang pangakong tinupad niya. At patuloy pang tinutupad. Kaya maaasahan yung salita ng Diyos. Yung salita ng tao. Kadalasan ating pinagdududahan. Bakit? sapagkat kadalasan salita lang nang gagaling sa ilong hindi tao sa puso kaya hindi mo maaasahan na yung salita ng tao ay magbibigay buhay at magpapakilos. Magagandang salita kadalasan, pero salita lang. Hindi pumapasok sa kasaysayan sapagkat hindi nangyayari. It's not like the Word of God. The Word of God is an event. And therefore, it enters history. Sa atin, hangin lang. Salita, pagkatapos dumadaan, nawawala. Maaring magandang pakinggan dahil galing sa dila ng Makata tumutula. Pero hanggang tula na lang, pwede mong palakpakan. But that's entertainment. O maaari kayang ilagay sa nota at maging musika. Magandang pakinggan. Halina at ating palakpakan. But again, that's simply entertainment. Kaya maraming mga tao, pag nagsabi sa yung iniibig ka, hindi mo malamang kung totoo o hindi, sapagkat mangyayari kaya. Yung kanya kayang pangako ay tuto pa rin. Will His word becomes an event? Yun ang ating tinatanong. O itong taong ito eh, ika nga sa Tagalog eh, naglulubid lang ng buhangin. Yun, naglulubid ng buhangin. Parang katumbas nung sinasabi dito sa ating ibanghelyo, ng mga taong salita lang ng salita, sabi lang ng sabi sa Panginoon, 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 Panginoon. Pero hindi naman kumikilos at gumagawa. Ang sabi ng ibanghelyo sa araw na ito, ito yung mga taong nagtatayo ng bahay sa buhangin. Pag dumating ang baha, tatangayin ng agus. Subalit, kung ang kanilang salita ay katulad ng Diyos, pag-ibig na nagpapakilos at nagpapabuhay, ay matatag, Itaga mo sa bato, hindi matutunaw, habang panahon, laging buhay. Kaya alam niyo, ang pag-ibig, laging kakambal ay awa. Pag koy umiibig, ikaw yung naaawa. Sapagkat yung awa, hindi lang yan sentimiento di asukar o konsuelo di bobo. Kala niyo ba yung maaawain yung palaiyakin kapag kami nakita kahabag-habag na kumagilid gilid yung luha. Sabi ko, awa, awa naman. Pero hindi naman kumikilos at gumagawa. Hindi awa yon Ang tawag doon, ngawa. Hindi awa. Ang awa, kilos. Yun ang pag-ibig na Kumikilos. Kaya magkadugtong yan. Kung ikaw'y umiibig, kikilos ka. Kaya nung tayo bata, tinuruan tayo ng katisismo, di ba? naalala niyo pa, yung corporal works of mercy at spiritual works of mercy. Ang titulo, works ha? Works of mercy. Hindi sinabing sentiments, of feelings of Mercy. Consolations of mercy. Di yun mga matatamis na salita. Sabi, works of mercy. O reviewin natin, yung magbigay tayo ng mga halimbawa, corporal works of mercy, feed the hungry, give drink to the thirsty, welcome the homeless, visit the sick, Visit the prisoners. Bury the dead. Give alms to the poor. O, mga works of mercy an corporal. Nasa temporal works of mercy, yung mga pangkatawan na pangangailangan. O meron din tayong spiritual works of mercy. Halimbawa, anong spiritual works of mercy? Counsel the doubtful. Payuhan yung mga nag-aalinlangan turuan yung mga kulang ang kaalaman, instruct the ignorant. Sympathize and console those who are sad. Makiramay sa mga nagdadalamhati. O ano pa? Ipanalangin ang patay at buhay. Ipanalangin ang patay at buhay patawarin ng may kasalanan at magpasensya sa mga nagkukulang sa iyo oh well, spiritual works of mercy works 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 Sapagat ang pag-ibig pag hindi kumalaw sa pamamagitan ng awa ay ngawa lang 'yan kaya maging aral sa ating mga nandi dito na pumupunta dito sa manawag nakinig tayo sa panawagan ng ating ina ang mahal na birhin ng manawag na tumawag sa atin dito. Dito nagdadasal tayo, Panginoon, Panginoon, Panginoon. Nandi na dito tayo sa misa. Nakita niyo ba yung misa? Dumating tayo dito sa misa, pero yung misang ito, sa bandang huli, ihahamunin kayo. Sasabihin sa inyo, tapos na ang misa. Parang sinasabi sa iyo, tapos na ang misa, ano pang tinutungangan nyo dito? Humayo kayo. Sabihin, sinusugo kayo. Meron kayong gagawin. Ano ba natanggap nyo dito sa manawag? Abert, tingnan nyo. marami nagpupunta dito sapagkat marami daw natanggap. Mga kwento ng Himala. O ayan, natanggap nyo yan. Ibig bang sabihin, aangkinin nyo na lang yan. Kaya binigay sa inyo yan, eh sapagkat merong misyon na isusugo sa inyo, go, you come, you go. Hindi puro kam-kam. May susunod yan, go, go, come and go. Yan ang dalawang salita ni Kristo lagi, come, go. Dumating kayo ngayon, susugo ko kayo. Kaya kung kayo, eh, binigyan ng habag ng Panginoon dito sa Manawag. Pagkatapos niyan, isusugo kayo. Anong gagawin niyo doon sa awa na binigay sa inyo ng Diyos? Sana maging maawain din kayo. Sapagat kapag ka nagkaganyan, talagang anak kayo ni Maria at anak kayo ng Diyos. Sapagat ang Diyos na sinasamba natin at ang ina na ating pinapanalimlan dinadasalan ay maawain din. Mapapalad ang mga maawain sapagkat laging makakatanggap ng awa.